Magandang umaga mga kabayan. Sa bayan ng Lawang, may kasalan. Guys, picture sila ngayon, tapos lang ng kasal, misang kasal, altar ng simbahan ng Lawang. Maulan ngayon ang araw ng kasal dito sa bayan ng Lawang, simbahan ng Lawang. Habang hinihintay natin ang paglabas ng bagong kasal, andun pa sa loob. Okay, 1. 2, 3, go! Akit tayo rito sa taas, pati sa Baw-Baw and venues and reception. Highway going to Palapag, to Poblacion Lawang.
Amen.